Taguig Learner Certificate o Tlc Scholarship Program. Step-by-step application procedure. Step 1. Alamin kung kwalipikado ang anak sa TLC program. Step 2. Kung kwalipikado ang anak, kumuha ng application form. Step 3. Ihanda ang Set A at Set B na naglalaman ng mga kinakailangang dokumento. Siguraduhing selyado ang long brown envelope at may pangalan ng inyong anak, cellphone number ng magulang at may nakasulat na TLC sa bandang kanang taas nito. Step 4. Pumunta at ipasa ang Set A sa Covenant Montessori School. Step 5. Maghintay ng tawag o mensahe mula sa TCMAyerS. Kung mayroon pang ibang katanungan, maaari kaming tawagan at padalhan ng mensahe sa mga sumusunod. Maraming salamat at see you, future TCMAyerS!